So isang sea lion na lang para mas mas familiar sa lahat. Sea lion. Sea lion nag-blow ng kanyang candle today. Ang galing niya mag-blow ng candle. Ito naman, ang dami nagagawa ng sea lion. Hindi ka ba nanonood ng mga sea lion talaga show? ba? Yung pag-blow Wala ng kasi candle. dito. Saan mo napanood? Ba't di ko napanood? Ay, talaga ba? Punta, ang lapit-lapit na Ocean Park dito. Punta ka din. Yung parang wala talaga nakikitang sea lion. Ay, talaga? Mangang-mangha. Ano ito? Kasi- Bakit nakakamangha? Ilang candles ang blinow neto? Ha? Isa lang naman. Ito naman, isa lang pala. Kumakabida-bida. Yung trending na trending, bilib na bilib. Oo. Ang dami niya nagagawa. Nakakapag-basketball kasi, yan. ayun napanood ko lang, yung nagpapaikot siya ng bola sa kanyang nguso. Oo. Tapos yung napapaangat niya yung kanyang buntot. Correct. Yan. So hindi mo pa nakita yung nag-blow ng candle. Oo, ang galing. Tapos yung katabi niyang tao, nagsising siya ng happy birthday to you. Yung sea lion? Yung katabi niya. Alam mo kausap, ano ba? Yung katabi ng sea lion na tao. Na sea lion din. Hindi Na tao. Gutom na tayo. Wala kasi Oo nga. nagpapadala pa ng pagkain. Kaya nga, birthday mo pa naman. May celebration po dito sa Love Radio. Correct. Padala po kayo ng pagkain para may handa po si Chuper. Oo, kawawa naman kami. Tingnan mo yung table namin, no? Ang Tigang na lungkot, tigang, no? Ang lungkot-lungkot niya. Oo nga, may cake naman dito. Wala na yung icing, natapon pa. Natuluan pa ng kandila. Tapos di ba na, since may sipon ako, may ubo ako pa yung umihip. Correct. Paano kakainin? Tama, hindi na kami lahat. Di magugutom kami. Ay, nako. Tingnan mo yung sila yun. Malamang maraming pagkain yun. Masaya siya eh. Buti pa yung mga hayop may pagkain. Oo. Buti pa sila nagte-trending. Pero alam mo, amazing yung yung training. Oo naman. Kung paano nagagawa na hindi, parang through a whistle, kung mapapanood mo yung show, di ba? Parang whistle lang eh. Totoo. O kaya parang may binubulong lang, parang mga sea lion whisperer sila. Parang may binubulong lang, o kaya yun, may tinatapon Gets na fish. agad lahat, Gets no? nila agad. Tayo, Ang dami na natin sinasabi, sumipol na yung nanay Correct. mo, sumigaw na yung nanay mo, dead ma ka pa rin. Correct. Diba? Ito konting sipol na hindi nga natin halos marinig, diba? Oo. Nagagawa nila lahat. Ang galing, no? Amazing. Yes. God's creation, amazing. And Correct. today, partner, because it's your birthday, you are amazing. Yes, thank Happy you. birthday, partner! Thank you, everyone. Thank you, Love Radio. Yes. Kami po ay exit na. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala kung yaman ang turing mo sa iyong mukha. Halika ibaw natin sa lupa. Now na! Nung pag